Ito guys yung huli natin guys. Ito guys dalawa. Ito guys o tatlo. Nag-aaway. Natalian ko na lahat guys. Goods na. Magandang gabi sa inyong lahat guys. Ilatag muna natin yung 7 piraso na trap natin. Ito yung mga isda na nahuli natin kanina sa fish trap. Hindi ko na pinakita yung pagpain. May nag-request kasi guys na ipakita yung pagpain tsaka paglatag. Pero hindi na ako nag-video sa pagpain. Simple lang naman yan guys sa pagpain. Tali mo lang. Latag muna natin dito yung isa guys. Dito tayo sa sapa-sapa. May bobo trap dun Ayan, bobo trap. Kaya idol tata yan. Kasabay natin yan bukas sa pagpandaw. Dito tayo maglatag guys. Nandun yung trap niya. Dito tayo guys maglatag. Nandito kasi sa sa may puno ng sasa. Takpan natin guys. Kailangan may takip. Para hindi na mahirapan ang alimango sa pagpasok. Pop. Doon tayo papunta guys. Ito na guys yung pangalawang trap natin. Yung malaki ang nilagay natin dito. Hindi ko na ipapakita guys yung pag-usok natin kasi ang hirap. Ipakita ko na lang kung nakalatag na. Ito na guys yung pangatlong trap natin. Bali 4 pa. Isang malaki, 3 maliit. Yan guys, ito na yung pang-4 natin. Bali 3 na lang. Ito na yung pang-4 natin guys. Daming guys, hipon na sipitan. Punta pa tayo dun guys, banda. May limango dun guys similya. Ayan malayo nga lang. Wala pang bumibili ngayon ng similya. Pabayaan muna natin yan guys. Huli na lang natin guys yung malaki trap. Yung maliit muna latag natin. Sana swertihin tayo bukas guys sa pagpandaw.
Pan natin guys. Tuway guys oh. Ano, tuway. Para hindi masyadong halata guys. Bali, dalawang trap na lang guys. Doon natin latag sa unahan. Guys, may nakita kong alimango guys oh. Kaya lang medyo maliit pa guys. Isang trap na lang guys, latag natin. Bali, ito na yung pang-anim natin guys. Punta tayo dun guys. Guys, sa wakas natapos din tayo sa paglatag. Bali, ito yung last trap natin. Bali, ganyan ako maglatag guys kapag sa gabi tayo naglalatag. Nakalubog sa tubig. Nagsisilabasan kasi guys yung daga kapag gabi. Sinisiran nila yung mga trap. Ang dami kong nakita dito guys na isda. Kaya lang wala tayong dalang pana. Medyo kasi medyo malinaw na. Medyo malinaw dito na konti, hindi katulad kagabi. Napakalabo, kaya hindi tayo nakadali kagabi ng isda. Yan guys yung ginawa kong pamain sa trap. Fish trap oh, yan. Yan guys yung ginawa kong pamain, dinurog ko lang. Yan guys oh. Yan, gumalaw yung tubig sa loob. Ito pa guys oh, bahay ng igat. Kapag gumagalaw yung ang dami naman dito guys. Yan pa oh. Saka ito pa. Andyan yung igat guys oh. Ayan oh. Ayan guys oh. Hindi makikita guys. Yan oh. Igat yan guys. Yan. Igat yan. Ang laki guys. Nasa loob. Guys, tapos na ako magpandaw. Hindi na ako nag-video sa pandaw guys oh. Ang lakas ng ulan. Yung igat guys oh. Guys, yung igat nahuli. May pamain na tayo mamaya guys. Ito guys yung huli natin guys. Ito guys, dalawa. Ito guys, wala. Ito guys, isa. Ayan. Ito guys, tatlo. Nag-aaway. Matanggalan ng sipit.
guys, mga berdeng alimango. Ito guys, wala. Sinira dito guys, oh. Ayos na rin guys. Nakaano tayo. Walo. Nakawalong alimango tayo. Yung mga huli ko sa trap, sa fish trap guys. Saka pinangilawan kong dalawa. Lakas ng ulan guys. Natalian ko na lahat guys. Goods na.